Meron po tayo ng official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Moray TV. Honorable Nerissa Daclag, Papanisanta kay Honorable Fernando Medeo, Tukar Maestro. Yes, this is Barangay Pulangi, Katarman, Fiesta 2024, Northern Samar, Moray TV, subscribe! Sana kung nasihanan, padayon lang.
Laclag and Honorable Fernando Bedeo. Okay, yan mga